Wow. Let's get your food. Sure. Anong marir? Masiram po ni po. Masiram yan. Ano yan? Ha? Wow. Ano naman to? Okay. Cranberry sauce. Kunti lang ako kuya. Ano po? Ham? Ham na lang sa akin. Ano yung nasa gitna? Dark meat. Oh, dark meat. Ayun na lang, ham muna. Yan. Thank you. Pierogies. Ano po? Cabbage, ano? Yung cabbage roast na. Ano maninig? Nini, ano maninig? Hindi ko alam. Jik-jik, okay na jik-jik? Okay na. Yan. Waffles yan? Ito yung dessert nila. Yan. So, yan. Nandito kami sa Berry Barn. Wait lang. Si Jik-jik and Isabel iyak ng iyak. Masarap talaga ini yung pati. Ano yan? Happy Thanksgiving! Yan. So, nandito kami para sa Thanksgiving. Nabel, sa Berry Barn. So, last time, Father's Day, nandito rin kami. Dito rin kami nag-celebrate ng Father's Day. Ngayon, Thanksgiving. Nabel. Nag-enjoy siya sa ham, sa turkey, sa sausage. She loves it. See? Is it yummy? Yeah. Yummy turkey. How about ham? Akala namin yung nagsiserve sa amin. Pilipino pala. Akala namin taga-ibang bansa. Filipino. Ang dami Pilipino dito nagtatrabaho. Taga Batangas pala si ate. Batangas yan. Second round na ako. Si Papa. Si Papa, how many Dessert kay Papa. itong ano? Dessert. Yun kami pa rin. Steak with Papa. Kumuha naman ako ng dessert. Panglagay ito dito. Dessert? Hindi ka kung hindi ko nga makain yung ano. Yung asawa ko nakailang balik na. Hindi ka naman tabi. Mo siya na. Hindi ka kain mo na. Wala na. Tayo niyo. Pwede ka mag-order ice cream? Ha? Pwede siguro. Pwede ka kita mag-order ice cream? Ice cream? Ay, hindi. Ang nakalagay maganda yung regular menu card na. Oo. Pero mo ito, diba? Para ka lang sa katong verify. Wala, daming tao. Kaya pagdating namin hindi pa masyado. Ngayon marami na. I want to be asking. Okay, Diba ang pa ng chocolate si Isabel? Bel, parang hindi kainan lang pupuntahan mo, Bel, ah. Ang pinuntahan mo. Oh. Oreo. Ano yung water? Sarap to. kaya. Mamanlog yan. You like it? Maybe. Oh. Is it yummy? Is it yummy? Oh. Dinalik mo? Dinalik na? Uy, uy, uy. Tatakam kayo si mama. Mami. Uy, uy, uy. Uy. So dito sabi yan, itong ano lang, kung ano gusto mo, balikan mo. Play, fly, fly, butterfly. Play, fly, butterfly. Again. Fly, fly, butterfly. Fly, fly, Again. Again. Fly, fly, butterfly. Again. Si
Mama, Turkey. napapalaban ng Gusto kain. mo pang turkey? Gusto mo pang turkey? Dahil subago, may susubo pala. Pagkatay ko mga sila. Saan naman yung turkey naman? Dahil, iba pa. Ano sabi mo? Dahil tumakat na nakabago. Anong turkey? Sa turkey. Mga taga-taga. Kanina bad mood, ngayon good mood na. Buliday. Tama na. Sabi mo, happy Thanksgiving everyone. I know, Thanksgiving. And that's why we're here. That's why we're eating sa Berry Barn for the celebration of Thanksgiving. Nadismayado kita. Kapag kayo ng ube cake, ube cake, tapos may leche plus sa baba. Walmart. I think Walmart is closed, anak. It's holiday. Holiday sa Canada. Ano po tumawag na kung kami nadala? Yung Thanksgiving natin sa apartment namin, remember? Ay, Oh, no. Tapos nagharaham man ako. Oh, may vlog kami doon. Ayan, nag-vlog kami noon, nasa apartment pa kami ni Joanna. Sa basement pa ka mo magtubo. Oh. Dapat siguro girl next year, di sa araw na lang sila ulit. Magluto na lang. So, mag-bake na lang kita ng turkey, no? Basta na daw ang bag ko. Tapos kaya ang bag ko. Decoration. Ha? Nabik na yun. Turkey po. Susadit lang? Susadit pa kusod ako. Susadit lang. Susadit lang. Susadit lang. Pero pag turkey maliit lang, yung maliit lang. Next year, sa araw na lang kita. Yung maliit lang, yung parang Si Karen girl, basta na mag-turkey. malaki lang ng konti sa manok. Ano? Iba, habang nga binibake mo, iba yung kuning foil para sa moisture. Dahil na Hindi oh. Tapos tapos na pagluto na da para ito mo siya Oh. i-broil. Broil, yeah, i-broil na. Oh, I see. So okay yun. So next year, ganun na lang ang gagawin. Ganun lang, yan. Ganun lang ang gagawin natin. Kasi last year, kaya garuda kulon kasi sunod lang may sa tasalit sa din. Oh. Hindi, ikaw man talaga tumanda. Nung sa apartment pa tayo, no? Oh. Lagay ko sa description yung link namin, no? Tapos nag-abot sa kuya, kada ko lang bit. Spider! Where's the spider? Grabe ka to sa pagluto. Ipa, yun na paano. Kada ko siya magdala. Patatos man daw, please lang. Oo nga, so, Girl, ano yung to? patatas ni, Manay Helen. Alauna na, nagluluto patatas. Hindi na inuulit. So, yun. Okay, busog. So, maglalakad-lakad kami dyan sa labas kasi patapos na rin kami. Ha? Oh, ay, si Kuya pa pala. Kasi nandun kay Jik-Jik sa labas. Yan. Itong garo nini. Kuya, masira. Itong garo. Mama, kamusta Meron silang no? Meron silang pumpkin something hunted. Garo pulutan. Yan, meron silang hunted sa labas. Dito. Pupunta namin. Iwan ako pa sila. Ilang beses na namin na-vlog tong Ilang beses na namin na-vlog tong Berry Barn. No, that's cheesecake. Cheesecake yan. Haba na ng buko na. Dito kasi isang oras lang kasi may event ka para sa event to. Ngayon, nagmamadali si Mama. Kasi kumuha pa. Susunod pa kasi ng 1:30, 1:19 na. Ayun, andyan na kasi. Oh, nandiyan na yung kasunod. Yep. Doon naman kayo sa labas. Gaganda kasi dito sa Berry Barn, paglabas nyo doon sa kainan or papasok kayo doon sa kainan, may bilihan ng mga souvenir. Yan. Ito mga Saskatoon berry. Sarap to. Sila nagtanim nito eh. Ang likod nila ay taniman ng mga Saskatoon berry. Tapos to. Oh. Tapos itong sarap to. Ha? Mabait yan. Kailan snow dog kaya niyo, kaya dapat. Mga farm dog, no? Yung farm dog dapat talaga sa inda. Mabait yan. Nasa yung isa, sabi nila na, nawala yung isa. Nakabalik na baga. Asan yung isa? Kaputan mo. Ay! Laki Si Helen, dari si Helen. Helen, hawakan mo. Hawakan mo, halika dito. Takot sa aso yan eh. Oh, Oh, kuya. sleeping. Go.
May tataw si Jake. Diyan na, sige, go. Oh. Lollipop! Oh. Mawashroom. Shoes! Naka-shoes na. Oh. Okay na. Oh. Parang wala lang jik-jik, no? Yan. Ito mga ano to, mga Saskatoon berry. Nagbe-berry picking dito pag summer. Ayun, papalagas na mga dahon. Lamig. Mama, sabi ka to observer. Fall na fall, no? They don't look like 65 and that over jacket makes it more look younger. Wow. Daddy, tama picture ba? Sige. Picture mo na. Pawaran na. Okay, one. Ano yan? Saskatchewan River. Mahangin. Malamig pero ayos lang. Hindi na maglakad-lakad lang dito. Play jik-jik. Kita nyo yun, no? Full season na talaga. Kaya lamig ka? 1, 2, Ay, baka nilalamig to. Lakas kasi ng hangin eh, tapos malabing ang hangin. Bilay. Dito, pag summer, meron dito mga animals. Minsan, petting zoo. Siyempre, fall season na. Wala nang ganun. Tired. Dumang kay Jik-Jik. Tire. Tire kan train. Baby shark, Baby shark, Sabi ni Jik-Jik, sorry. Ano Isabel? So yan ang aming Thanksgiving celebration dito sa Berry Barn. Run, Jik-Jik, run, Jik-Jik. Yeah, picture, tapos laro si Isabel tao si Jik-Jik. Opo, to dyan. Jik-Jik! Jik-Jik! Jik-Jik, come here! Yeah. So, maraming maraming mga customer. Tapos, mga naglalakad-lakad na rin after ng lunch. Oh, balik kita ulit sa magkarakad. Pogi! Oh. Ano yan? You like the lollipop? Ano yan? Oh. Ay, wow, look! Daming
Daming Canada Goose. Ang ingay nila. Chik! Isabel, let's go. Let's go, baby. Naman sa ano? Haunted Greenhouse. Let's go. Doon naman tayo sa Haunted Greenhouse. Tambayan pala yun ng mga guns sa ano? Dito sa kabila. Isabel, let's go. Bel. Oh. Isabel. Asan yung ano? Haunted house. Saan itong haunted house? Dito lang, dito tingnan natin sa labas. Pinadawag mo? Oh, yan. Ha? Diyan ka na? Asan yung haunted house? Hindi namin alam. Siguro, pangigay. Igdi, matya. Ilang tanig di? Matya, ilang ta. Papa, there's a lot of lights. Balik na lang siguro tayo, ano? I don't think the entrance is here. Yan lang. They said it's like at the back. But anyway. Ayan yung exit, di namin alam yung entrance. Pambata naman yan, pwede naman si Isabel ata dyan. Balik na lang kami sa susunod. See the lights Ha? again? Pagkatapos dun sa Berry Barn, lumipat kami dito sa Tot Cafe. Yan. Tot Cafe. Dito sa may Stonebridge. Stonebridge, opo. Maganda ang loob nito, ano? Parang tropical. Oh, thank you. Bello, your cupcake. Ang mga halaman gusto ko, mga halaman. Tinitingnan ko kasi gusto kong bumili ng halaman para doon sa loob ng bahay namin. Oh, you like this? Tinitingin ako ng mga halaman nila. Mga ganda yung mga halaman nila, malalaki. Gusto ko yung malalaki eh. Para may alagaan si Isabel. Ano, Bel? Oh, ice smoker. Thank you. Oh. Thank you. Thank you. Ice mocha. Kaya mo naman gawin yun. Ovaltine. Yan. Coffee muna kami. Ako gusto ko malamig. Kahit malamig sa labas. Isabel, si Yami? Bel. Isabel. Mukha nga. So, yan. At kami ay kape-kape na lang. Oh, maganda tong Tot Cafe. Hindi siya Starbucks face, hindi siya Tim Hortons face. Maraming mga nag-ano. Para siyang Starbucks ng Pilipinas. Meron mga nag-aaral. Oh. Para siyang Starbucks ng Pilipinas na maraming laptop. Oh, puro laptopan ng tao dito May eh. mga nakita akong issues nun sa Facebook. Oh, nakita ko nga sa Facebook din. Ganda niyan sa baba. Ang ganda tong ambience ng kapehan. But it's dad. Tayo lang ang parents. Meron yun, oh. Magpamilya yan sa baba. Oh. Ang iba dahil nakaset up talaga ang laptop. Oh. Huh? Dapat pala dinala ko yung laptop ko tas monitor. I would like to say thank you kay Helen for our photos. Oh, doon yan sa Black Fox. Ay, si Madam. Si Madam. Ano ba to? Ay, si Madam. Yan. Thank you. Yan yung pictorial namin sa Black Fox. Cute. Si Jik tapos si Isabel. Ay.
Ice Ben? Okay? Ha? Kape ka rin? Masarap ang cupcake niya, Daddy. Bako siya Oo, masyadong masarap nga yung ano, nilasahan ko, masarap. Ako ayoko ng icing, pero yung cake mismo. Cheers! Cheers, anak! Happy Cheers! Thanksgiving! Happy Thanksgiving! Approve? Approve. Alay. Sila mama na doon sa kabila. Facebook. Dali na Bako nga. taman yan eh. Ikaw ba daig kasi mama iyo? May gusto. Itong bahay na to, dinadayo to dito sa Saskatoon pag Halloween. Dadagdag pa yun, marami pa yung dadagdag dito. Picture na yaguan. Marami. Na ano to eh, na-news na to eh, no? City 24. 307. Abad sa bundikit, mapapicture ka rin na. Okay. Sa Halloween talaga mismo. Ano, Papa, 307, kasi nakulong yan, Borlasi. pag-halo, ito sarabay-sabay ng Borlasi Kiriro. Street ate dito sa Stonebridge. Look at that, anak. Pagbabanggi ma, oh my God. Say bye. Ayos na. What's that, Mama? Skeleton. So, yun na. Yun lang ang aming Thanksgiving celebration. Yan. Pumunta kami ng Berry Barn. Tapos, kape. Sa Tot Cafe. In fairness, okay, First time namin dun. yung coffee, you know, parehas lang sa ano. Pero yung, yung ambience yung lugar kasi in maganda. fairness, ano siya, para makukompare ko talaga siya sa Starbucks baga sa Pilipinas. Kasi dito ang Starbucks dito, Mga tropical plants ang nasa loob. Ano. Tinitingnan ko yung mga halaman. Ito lang. Tinitingnan ko gusto kong bumili ng halaman. puros halos lahat bagets with ano, laptop. Laptop. Pero okay siya. Si Papa at si Mama na relax sila, I think. Kasi sarap na sarap sila sa upuan nila. But Tapos, next year, I think ang gagawin namin for Thanksgiving is sa bahay na lang. sa bahay na lang. Kasi Kagaya ng magluto na ginawa lang. namin last year. Last year. Oo. So, yun. Yun lang ang aming celebration. At napadaan tayo dun sa bahay na may mga Halloween decoration I'm excited. sa trick or treats. Yeah. Yun ang sunod. No? Ilang araw na lang, Halloween na. Ang bilis. Ang Ano? bilis. November Tapos na mag-New Year na. Tapos na 2025 na. Ang bilis. Snow na naman. Ibig Buti sabihin, nga. 4 years old na si Isabel. Oo nga eh. Buti na lang wala pang snow. No? Maganda pang panahon. Huwag mong hinahanap. Oo nga, bad words yun. Sa Canada, dapat wag mong binabanggit. It's a really good Oo. day to day. Windy lang pero masarap sa pakiramdam. So, yun lang ang aming vlog ngayon. At happy Thanksgiving po sa lahat. So many things Sa to be Pilipinas thankful man, sa for. Canada, or sa Amerika, kung saan man kayo. So, yun. Isang taon na naman na nakalipas pala, no? Matapos ng 2024. Bilis lang. Isabel, say bye. Say bye, Belle. Say love you Ano people. ginagawa niyan? Oh, May ano siya. nagsiselfone. Hindi, may ginagawa. Ano siya. Naglalaro? Parang mag-critical thinking ka naman. Well, see you sa mga susunod namin vlog sa Saskatoon City. And hi po kay Kuya Dio. Nakita ko na naman sa work. So, nung una kasi madilim. Kaya, hindi ko siya napapansin. Tapos, nung nagkailaw na, ay ko, Kuya Dio. sabi niya, hindi mo ako naalala. Ay ko, upo na. Hello, Kuya Dio. Hello po. Yan. Hindi na daw siya nakakapag-vlog kasi Nag-vlog sila. time consuming daw. Busy, Siyempre, busy. Mm-mm. Ako naisisingit ko lang pag yan. Sabi ko kay Kuya Dio, ikaw kasi Tulog hirap na. kang matulog pag gabi. Hello po, happy Thanksgiving po. See you ulit sa trabaho. Bye-bye. See ya.